Magkano yung Infinix niyo ako? Infinix. Ano pong Infinix, sir? Yan. 6-1, sir. Ha? 6-1 po. 6-1? Ganyo po yan. Ito siya? Kailangan po makahayop. Pwede yan talaga yun. Opo. Pag makapakanyari yan po, mag-gusto na po kayo charger lang. Pwede ka na naman po i-try ang bayo charger. Palitan niya. Ali po, pwede ko na naman i-try po. Sige. Kailangan ba ako? Buuya po ito. Sa kabaw Brian. Buuya po kailangan. Buya po. Yes, sir. So, natin yun na yung matumbalitan. Wala yung... Magkano pa maano eh? Yes, sir. Ano po? Mati. 138, sir. 130? Opo. Ano, sir? Mix na po siya, sir. 128 po. Bigla ako sandali sa Genra. Sabon. Sili na po. Super 6 ng 20. Makapili ka. 50 na lang po. 50. Pasok kayo, sir. Saan dito? Dito. Yan mga maong yan. Ano daw ganun? Bata daw yung bata yung edad, pero yung utak nun. Ilang utak nun yung mga utak ka na na 25.
Lalo na yung ano, Ning Andre. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Don't forget to follow and subscribe. Bye.